Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo po natin tumayo, mga minamahal. Tayo natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadala natin pong minamaral ating beloved ordained preacher, Brother Bubuy. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. God bless you, Brother Jobs. Let us pray. O budigila at mapagpala namin Diyos sa namin sa langit, aming napakabait, pinakamamahal na Paisus. Muli, sa maghapon, ang aming tao sa puso at marubdob na pagpapasalamat, pagdulhati, pagsambay, muli namin ipinapaabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na pinagkalubos sa amin. Sama-sama kami sa araw na ito sa malaya na sumasamba sa iyo sa Espiritu at katotohanan. Maraming salamat sa naunang yugton, banal gawain nilang isan, mga papuring awit, ang mga patutuo, ang pagkilos mo sa aming kalagitnaan sa awitin ng mga awit, napakatamis, mahal na Panginoon, hindi namin kayang mabayaran. At ang katapatan ng mga anak patuloy na sumusunod sa iba na kalooban. Muli naming pag-aralan yung mga salita, ngunit sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, Orderly Beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, kami munang lahat na narito ay nanikluhod, humingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Hiniling ko pong buksan ang aming mga unawa at kaisipan sa Ebanghelyo ng Kaligtasan. Alisin mo at lang uni ng mga hadlang. Hallelujah. Mga pag-alinlangan. Hallelujah. Sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, we bind the power of darkness and with the word of the Lord. In Jesus' name, amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Say, hallelujah. Praise the Lord. Sintonado na maminamahal. Medyo hapon na kasi at medyo lobat na tayo. Amen? Pero kung kailan maminamahal talagang sabi nga ni Pablo, Apostol Pablo, kung kailan ako mahina, doon ako malakas. So ang ibig sabihin, fasting tayo, maghapon, nanghihina ang ating pisikal na pangatawan, pero ang ating spiritual na pakipaglaban, yung ating pagkaing spiritual, itong pakikinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan ay talagang napakasarap. Amen. Amen. Inaasam-asam, kinauuhawan. Amen. Praise the Lord. Purihin natin Diyos na buhay. I give double honor and respect to our dearly beloved and honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa kanilang butihing mga anak, mga put, mga manugang, sa ating mga beloved workers, beloved elders, sa ating kapiling, sa inyong minamahal mga kapatid, webcast viewers, ating mga nakatutok sa YouTube at Facebook, ating beloved visitors, welcome po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At talagang mabilis ang ikot ng orasan. 2:45 na po. Medyo kanina napasarap ang pagkikinig natin sa mga patutuo. Ang haba. Pero talagang hindi natin pwedeng pasubalian ang kapangyarihan ng Diyos. Ating napakinggan ang kanyang mga klasik-klasing himala na ginawa sa buhay ng ating mga kapatid. Kaya patuloy tayo. At narito na tayo sa pag-aaral ng mga salita. Open your Bible in the book of Hebrew, chapter 13, verse 5. At sa araw na ito, maminamahal, we are talking about contentment, pagkakontento, satisfied. Kontento tayo kung ano tayo ngayon, anong ating kinalalagyan, dahil sobra po diyan ay, sabi nga, lahat ng sobra ay masama. Amen. Amen. Kaya makinig po tayo, maminamahal, sa sinasabi ng banal na kasulatan at sa ating pag-aaral upang ating pong maunawaan ano pong tutumbukin nitong ating pong mga araling ito. Napakahalaga nito. Kindly, basa. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng mga Hebreo, Kapitulo 13, ang versikulo po ay 5, ganito po sinasabi,
Mag-ilag kayo sa pag-ibig sa lapi, magkasya kayo sa inyong tinatangkilik, sapagkat siya rin ang nagsabi, sa anumang paraan ay hindi kita pagkukulangin, sa anumang paraan ay hindi kita pababayaan. Pagpalain po ng Malapanginoon ang kanyang mga salita na ating binasa. Sinabi rito, mga minamahal, let your conversation be without covetousness and be content with such things as ye have, for he hath said, I will never leave thee nor forsake thee. Maliwanag ito, mga minamahal, na pangungusap ng Diyos sa atin. Hindi masamang yumaman, maghangad na magkaroon ng mga pagpapala na ating inaasam-asam, magkaroon ng sasakyan, magkaroon ng bahay at lupa, successful ang karira, nakapagtapos, hindi masama. Hindi yan ang ating pinag-uusapan. Ang ating pong pag-uusapan ngayon ay kung ano ngayon ang iyong kalalagayan, magiging kontento ka. Huwag kang maghangad ng higit pa na maaring maminamahal, makakasama sa iyo, makakasama sa atin. Amen. Amen. Dahil yun ang nagiging mitsa kung bakit maraming lumuluha, maraming tumatalikod, maraming nawawala. Maraming maminamahal ang ngayon focus na sa kanila pong nasa isip. Ang sabi ng iba, kinakailangan bago ako aabot ng 60, successful na tao na ako. Kapag hindi siya maging successful, yung iba nagpapatiwakal, yung iba nagpakamatay, yung iba talagang ano-ano nang ginagawa. Ang Biblia, maminamahal, kung ikay tunay na Kristiyano, ang ating basihan ay ang salita ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Maliwanag din, maminamahal, hallelujah, pag-ulit sa Tagalog, pag-ibalik sa Tagalog, sinabi din, maminamahal, mangilag kayo sa pag-ibig sa salapi, magkasya kayo sa inyong tinatangkilik, sapagkat siya rin ang nagsabi, sa anumang paraan ay hindi kita pagkukulangin, sa anumang paraan ay hindi kita pababayaan. So, napakalinaw ang bilin ng ating mahal na Panginoon. Sa oras na ikaw ay nakatanggap na sa Kanya ng biyaya, pinagaling ka na sa iyong karamdaman, nagbago na ang buhay mo, ikaw na'y, hallelujah, tinugon ang iyong mga dalangin, wala ka na ngayong karamdaman, payapang-payapa ka na, amen? Abay, pag-isipan mong mga bagay na ito, dahil marami po ngayon maminamahal sa hindi maabot yung kanila pong mga ambisyon, hindi malayo po yung mental hospital na talagang punong-puno na kailangan maminamahal mapagbantayan ng mga Kristiyano. At ang hindi pa maganda rito, dahil kung Kristiyano ka na, maminamahal, hindi ka kontento sa iyong kinalalagyan ngayon dahil andun ang iyong paghahangad, andun ang iyong talagang, yabi nga kanina sa ating pagpapaliwanag sa pagbibigay, kahit hindi na sa iyo, pakialaman mo, abay, ibang usapan na yan. Kaya ito, maminamahal, ang napakahalaga na mga aralin na dapat wag baliwalain ng mga mananampalataya. Kung narito ka ngayon, narito ako ngayon, nandito tayo ngayon, sa atin ito. Sa atin ito ipinapahiwatig, sa atin ito pinangungusap. Sundan natin ang basa. Dito po sa aklat ng unang Timoteo 6, talatang 8 hanggang 9. Kindly, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Timoteo, Kapitulo 6, versikulo 8 hanggang 9. Ganito po ang sinasabi, ngunit kung tayo may pagkain at pananamit, ay masaya na tayo doon. Dadapwat ang nagsisipagnasang yumaman ay nangahuhulog sa tukso at sa silo at sa maraming mga pitang hangal at nakakasama, na siyang naglulubog sa mga tao sa kapahamakan at kamatayan. Amen. Tingnan niyo, maminamahal. Hindi biro yung mga pangungusap na yan. Hindi basta-basta yan.
Praise the Lord. Sabi yan, having food and raiment, let us be therewith content. Maging kontento daw tayo. May pagkain, may pananamit. Amen? Amen? Maayos naman, nakapag-aral naman ng ating mga anak. At hindi nga lang sa mga medyo magaganda at magagarang mga universidad. Pero pare-pareho din yan, nasa bata at nasa tao lang yan. Kung mag-aaral ka talaga, talagang may alam ka, ay matutunan mo. But they that will be rich fall into temptation and a snare, and into many follies and hurtful lust, which drown men in destruction and perdition. Maliwanag mo minamahal. Kaya ang ating minamahal na pastor, isang abogado, isang sim na lang o isang year na lang, matatapos na siya. Mayroon pa siyang mga minahan. Natutunan niya maminamahal kung paano kumita ng malaki. Pero nung siya tinawag maminamahal, ang sabi ng mahal na Panginoon, mangaral ka ng Ibanghilyo. Ikaw ay magligtas ng mga kaluluwa. Hindi mo linya yung magnegosyo, hindi mo linya ang maging abogado. Tatawagin kita sa pangmalakaya ng mga kaluluwa. Matinding pangungusap. Bagamat naghirap nung una, grabe mga minamahal, ang ating mahal na assistant pastor, narinig natin ang mga patutuo, ang mga beloved babies, wala nang madidi sa ating mahal na assistant pastor, dahil ang kinakain, balat na lang ng milon. Minsan maminamahal pupunta sa palengke, kung ano makikita doon na mga buto-buto ng mga karni. Kanila pong sinasabaw yan. Grabe paghihirap. Pero ang sabi ng mahal na Panginoon, tatawagin kita later on. Mag-antay ka lang. Pagpapalain kita. Pagsasaganain kita. Magtiyaga ka lang. Mangaral ka lang ng Ibanghilyo. Sinunod ng ating mahal na Ibanghilista. Puri nating Diyos na buhay. At hindi niya inantala maminamahal. Ang sabi nga na, masarap bumalik doon sa ating buhay politiko. Masarap ang buhay mayaman. May mina. Maging abogado na. Pero ang tawag sa kanya, maminamahal, ay mamalakaya ng kaluluwa. Kaya sumunod ang ating mahal na Ibanghilista. Tingnan niyo ngayon, maminamahal. Ano po ba ang ligasya ng tao? Maging abogado, pari-parehong mamamatay. Magiging presidente, pari-parehong mamamatay. Ligasya na lang ang maaalala. Pero tayo, ilang milyon tayo, palagi nating maalala ang ating mahal na pastor na siya nagpapagal sa atin. Kaya tayo ngayon narito, malayang-malaya, pinagaling sa ating karamdaman, nagbago ang ating buhay. Pinagpala ang lubos. Amen. Amen. Kaya maminamahal, alalahanin, isipin natin itong mga salitang ito. Sinabi ng Pilipos 4:11 hanggang 12. Atin dito munang bigyan ng mga halaga ng mga salita para mag-sink in ito. At atin itong ikukumpara sa buhay ng mga Israelita nung araw. Kindly, basa. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Pilipos, Kapitulo 4, versikulo 11 hanggang 12. Ganito bang sinasabi? Hindi ko sinasabi ang tungkol sa kailangan, sapagkat aking natutuhan ang masiyahan sa anumang kalagayang aking kinaroroonan. Marunong akong magpakababa at marunong naman akong magpakasagana. Sa bawat bagay at sa lahat ng bagay ay natutuhan ko ang lihim maging sa kabusugan at maging sa kagutuman at maging sa kasaganaan at maging sa kasalatan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Isang apostol nagpatotoo. Alam naman natin si Apostol Paul, isang abogado. Tinawag lang ng ating mahal na Panginoon dahil kanyang pinag-uusig, pinagpapatay ang mga Kristiyano noong araw. Dating pangalan si Saul, nagiging Pablo. Ganon din nating mahal na Ibanghilista. Dating abogado, naghirap. Ang sabi ni Apostol Pablo, lahat ng dinanas ni Apostol Pablo, dinanas nating mahal na Ibanghilista. Pero ang sabi po, maminamahal, hallelujah, ng banal na kasulatan, minsan ang mapaglinlang na kalaban ng Diyos. Ayun pong mga Kristiyano, hindi sila nakukontento kung anong mayroon sila ngayon. Dahil mas gusto nila yung want kaysa need.
Gusto nila maminamahal, andyan na, kumikita na ng 10,000, gusto nila tataas pa maging 20,000. Gusto nila pagdating ng mga 20,000, tataas pa maging 100,000. Ang presidente pala ngayon, 500,000 na, 600,000 na ang isang buwan na sahod. Grabe, nung ako'y nag-aral, 100 lang yan 100,000. So, nakita natin maminamahal yung maling paghahangad. Na yun maminamahal ang sisilo sa karamihan na ang ilan ay tumatalikod. Kapag hindi ka na nakukontento, lalo sa iyong buhay, espiritual, sa iyong katawagan, bilang mga awit, bilang manunugtog, bilang mananampalataya, naghahanap ka maminamahal ng mga butas. Tinitingnan mo, hallelujah, ang mga kamalian ng iba, mga kamalian ng lahat. Dahil mayroon ka ng hinahanap. Ngunit ang sabi ng banal na kasulatan, maminamahal, hallelujah, tayo daw po, hallelujah, tumingin, hallelujah, dito sa mga salitang ito na ipinagbibili ng ating mahal na Panginoon. Hindi kailangan ang kailangan lang ng tunay na Kristiyano ay yung kanyang need. Dahil kung need lang, maminamahal, hindi ka na maghangad. May kotse ka na Gusto mo, yung latest na naman. May motor ka, may bagong labas, gusto mo, bagong motor na naman. Wala talagang contentment. Pero Kristiyano tayo, maminamahal. May Kristo tayo sa puso. Mayroon tayong Espiritu ng Diyos. Hallelujah! Tinatawag tayo, maminamahal, hallelujah, ng ating mahal na Panginoon sa isang layunin na kung anuman ang mayroon tayo ngayon, may higit po, hallelujah, tayong pinaglalaanan. May pangako ang Diyos kung ikaw lamang ay mawawala sa iyong paglilingkod na ito dahil ikaw ay hindi kontento, katulad ka ng mga Israelita nung araw. Mga Israelita, maminamahal, nakakulong sa Ehipto. Sila'y slave. Kaya naawa ang Diyos sa kanila, nagpadala ng Moses doon para sila'y sagipin, para sila makalaya. Nung sila na'y makalaya, ang sabi ng malapay, mayroon akong pinaglalaan ng Kanaan para sa inyo. Doon ko kayo dadalhin. Maglalakbay kayo, supposed to be 3 days and 3 nights lang. Pero sobra naman yatang pagpapala na ang mga Israelita 3 araw lang, 3 gabi makarating na sa karangyaan. Kaya inaabot sila ng 40 days, 40 years, maminamahal, para sila subukin. May relevance ito sa ating pinag-aralan para makontento ka at makontento ako, makontento tayong lahat. Bakit maminamahal? Dahil nung sila'y naglalakbay na sa ilang, nung naglalakbay na sila, nakita nila mga himala ng Diyos. Ang mapulang dagat, nahawi, nahati, doon sila pinatawid. Amen. Sa kanilang paglalakbay, maminamahal, nabanggit ito ng ating mga nakaraang pag-aaral. Pero mababasa po natin lahat ito, maya-maya lang, basahin natin para makontento tayong lahat ngayon. Nung sila maminamahal, naglalakbay na, hindi nila iniisip na sila'y malaya na. Ngayon ang kanilang iniisip ay yung sinasabi po na kaginawaan ng kanilang sarili, luxury. Nakakasama yata, maminamahal, sa mga Kristiyano kung ating iniisip palagi is luxury. Luxury. Isang dalubhasang Socrates, ang sabi niya, contentment is a natural wealth. Sabi niya, ang luxury daw is an artificial poverty. Kilala naman siguro ng mga nag-aaral si Socrates. Amen. Pero totoo ito. Pag nag-isip ka ng luxurious life, ang sabi ni Socrates, ikaw lamang ay naghahangad ng artificial poverty. Pero ang sabi niya, ang pagiging kontento sa totoo lang, ang sabi niya is a natural wealth. Kayamanan pala, natural na kayamanan. Ibig sabihin, maminamahal, kapag dumarating na sa atin ang udyok ng sanlibutan, ang udyok ng ating nakikita sa telebisyon, yung ating nakikita na kagandahan ng mundo,
Hallelujah! Kapag tayo'y matempt yan, isang tiyak na bagay, iiwanan mo ang anong mayroon ka ngayon at hindi ka na magiging kontento. Yan ang katotohanan. Kaya nga, maminamahal, kinakailangang malaman mo ang prioridad mo ngayon sa iyong buhay. Kung ikaw ngayon, maminamahal, ay Kristiyano ng tunay, kontento ka ba? O may hinahanap ka pa? May hinahangad ka pa? Ang mga Israelita, pinangakuan ng Kanaan. Ang Kanaan po ay sa ating kapanahunan, langit po yan. Amen. Hindi nila naalala na habang sila'y naglalakbay, nakita ng dalawang mata nila na nahawi ang mapulang dagat. Habang sila'y pinaghabol ng mga sundalo ni Paraon, maminamahal, sobrang init sa diserto, nagpapadala ng cloud. Nagpadala ng lilim ang mahal na Panginoon. Sa gabi, habang sila'y naglalakbay, tuloy-tuloy paglalakbay, mayroong pong ilaw na pinatala ang ating mahal na Panginoon. Ang tubig, diserto, ang kanilang tinatahak. Wala silang tubig na mainom. May tubig na pinuprovide ang mahal na Panginoon. Naghanap sila, maminamahal, halin ng kaginawaan, dati na kanilang naranasan sa Ehipto. Ang sabi ng mga Israelita, Moses, dalhin mo ba lang kami dito sa ilang para mamamatay? Doon na lang sana kami sa Ehipto. May makakain kami doon ng mga karni. May makakain kami na tinapay. Lahat ng kahilingan ng mga Israelita, lahat yan ay binibigay ng mahal na Panginoon. Gumawa siya ng artificial manna, yung manna from heaven. Kanyang pinapaulan para may makain ang mga Israelita. Nagpadala siya ng mga kwel, yung pong mga ibon, maminamahal. Talagang manghuhuli ka na lang, lutuin mo na lang. Talagang lahat, pinuprovide ng mahal na Panginoon. Pero nagrireklamo pa rin ang mga Israelita. Anong kaibahan ng mga Israelita sa atin ngayon? Bakit ang daming mga reklamador? Amen. Ang liit ng sahod ko kasi. Ang liit ng blessing ko eh. Ang liit ng aking kinikita. Pero hindi ka naman pinabayaan ng malapay noon, magka-pandemic. Ang dami nang mamatay. They spent millions. Pero ikaw, buhay na buhay hanggang ngayon. Iniingatan ka ng malapay noon. Hindi ka inilagay sa oven para magiging alabok na lang ang katawan mo dahil iniingatan ka ng mahal na Panginoon. Anong pagkakaiba natin? Gusto nating bumalik muli sa sanlibutan. Nandito ka pa sa sanlibutan, gusto mong bumalik sa buhay sanlibutan. Anong nakalaan? Pagbabalik ka, ang impyerno hindi lalamig sa iyo. Anong nakalaan sa mga Israelita? Kung babalik sila doon sa Ehipto, balik sila sa pagkaalipin. Sleep sila uli. Ang pangako ng Diyos, alisin sila sa pagkaalipin. May langit na nag-aantay, may buhay na walang hanggan. Ganon din tayo, maminamahal. Pinagaling ka na sa karamdaman mo, nagbago na ang buhay mo, pinagpala ka na ngayon, babalik ka naman sa dati mong buhay. Anong sinabi ng Biblia? Pagbabalik ka sa panibagong buhay o sa dati mong buhay na ikaw na ibinago ngayon, kung mayroon kang karamdaman 10, babalik yung 10, i-times 7 mo. Eh dati may cancer ka lang, may tuberculosis ka lang, may sakit sa puso, may high blood, may kitong ka lang, o ano pang mga karamdaman mo. Eh lahat na ng karamdaman bilangin mo, yan ang babalik sa'yo. Dahil ang Espiritu ng Diyos, maminamahal, kapag babalik ka na sa sanlibutan, aalis yan. At yan ay malinis. Babalik yung mga masamang Espiritu sa'yo. Amen? At yan ikaw ay alipinin ng higit pa sa inaasahan mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya, dapat mag-isip tayo ngayon, maminamahal. Ano pa bang inaantay natin? Ano pa bang iniisip natin? Sa ating mundong ginagalawan, tingnan nyo ngayon, maminamahal, sinong mag-aakala? Yung Guam, hallelujah, o yung Hawaii, na imposible naman, na, hallelujah, matupok sila sa grabing sunog. Ang Spain, ang Amerika, ang Canada, grabe maminamahal. Nangyari sa atin, uminit ng kunti. Ang aurora, umabot ka ng 60 degrees. Ang init. Eh, salamat ngayon.
Nag-pray pa kasi yung may mga tanim na dapat madiligan pa yung ating mga palayan dahil sahod ulan lang tayo ngayon sa ating pagsasaka dito. Kaya marami pang nangailangan. Dinidinig tayo ng ating mahal na Panginoon. Isip-isipin mo yung bagyo, umikot doon sa dulo ng apari, doon lang siya iikot. Kailan pa pwedeng lumabas? Hinatak ngayon na bagat, umulan ngayon, pinagpala tayo. Pagkatapos nito, saan tayo pupulutin? Dapat maging kontento tayo sa katawagan sa atin ng ating mahal na Panginoon. Dahil ang ating inaantay dito, pagbabalik ka sa sanlibutan, balik ka uli sa kasalanan, balik ka uli sa pagkaalipin. Amen. Samantala ngayon, malaya ka na. Ang inaantay mo, ang pagtunog ng trompeta, ang pangako ng Diyos, ang langit, at ang buhay na walang hanggan, na malapit mo ng kamtin. Grabe yan. Natin alam, ang Ehipto ay sanlibutan nating bibilangan nung araw. Ang ilang ay yung pong mga paglalakbay natin ngayon sa ating buhay espiritual. At ang mga gulayat, ang mga bagyo ng mga pagsubok, paminamahal, ay yun po yung mga talagang panlililang ng dyablo sa atin. Hallelujah, katigan tayo. Ano pa bang mapapala mo diyan? Matagal ka na naglilingkod sa Diyos diyan. Hanggang ngayon, yung mga loved ones ka natin maminamahal, talagang ikinakatotwa na tayo. Talagang inaalisan na tayo ng mga mana. Ang iba ay talagang kung anong-ano nang ginagawa sa atin. Pero bakit mo minamahal makikinig tayo sa kanila? Sila bang may hawak ng kaligtasan? Sila bang may hawak ng langit? Lalamig ba ang impyerno kung susundin natin sila? Hindi. Kaya maging matalino ang mga Kristiyano. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon. Umpisa natin ang sinabi ng Exodo. Exodo, kabanatang 15, talatang 22 hanggang 24. Isa-isayin natin, sunod-sunurin natin para maintindihan po ninyo yung aking mga sinabi. Amen. Sa aklat ng Exodo, kabanatay 15, talatay 22 hanggang 24, ito po nakasulat. At pinatnubayan ni Moises ang Israel mula sa dagat na mapula. At sila'y lumabas sa ilang ng Shur, at sila'y lumakad na 3 araw sa ilang, at hindi nakasumpong ng tubig. At nang sila'y dumating sa Mara, ay hindi sila makainom ng tubig sa Mara, sapagkat mapait, kaya't ang pangalang itinawag ay Mara. At inupasala ng bayan si Moises na sinasabi, anong aming iinumin? Inyo, tubig ang unang problema. Dito sa Exodo 13, 21 hanggang 22, ating sunod-sunuring basahin ito para maintindihan natin, masundan natin. Kindly. Exodo 13, 21 hanggang 22. At ang Panginoon ay nangunguna sa kanila sa araw, sa isang haliging ulap, upang patnubayan sila sa daan, at sa gabi ay sa isang haliging apoy, upang tanglawan sila, upang sila'y makapaglakad sa araw at sa gabi. Ang haliging ulap sa araw at ang haliging apoy sa gabi ay hindi humihiwalay sa harapan ng bayan. Amen. Sa Exodo 16, 2 hanggang 4, talon sa 12 hanggang 15, at italon sa 35. Kindly. Amen. Exodo 16, 2:4, nakasulat. At inapusala ng buong kapisanan ang mga anak ni Israel, si Moises at si Aaron sa ilang. At sinabi sa kanila ang mga anak ni Israel, namatay na sana kami sa pamamagitan ng kamay ng Panginoon sa lupain ng Ehipto, nang kami ay nauupo sa tabi ng mga palyok ng karne, nang kami ay kumakain ng tinapay hanggang sa mabusog, sapagkat kami ay inyong dinala sa ilang na ito upang patayin ng gutom ang buong kapisanang ito. Nang magkagayoy sinabi ng Panginoon kay Moises, narito, kayo'y aking pauulanan ng pagkain mula sa langit, at lalabasin at pupulutin ng bayan araw-araw ang bahagi sa bawat araw, upang aking masubok sila kung sila'y lalakad ng ayon sa aking kautusan o hindi. Talon sa 12 hanggang 15. Amen. Aking narinig ang mga pag-upasala ng mga anak ni Israel. Salitain mo sa kanila na iyong sabihin, sa kinhapunan ay kakain kayo ng karne, at sa kinumagahan ay magpapakabusog kayo ng tinapay,
at inyong makikilala na ako ang Panginoon ninyong Diyos. At nangyari sa kinhapunan na ang mga pugo ay nagsiahon at tinagpan ang kampamento, at sa kinamagahan ay nalalatag sa palibot ng kampamento ang hamog. At nang paitaas na ang hamog na nalalatag na, narito, sa balat ng ilang ay may munting bagay na mabilog, at munti na gaya ng namuong hamog sa ibabaw ng lupa. At nang makita ng mga anak ni Israel ay nagsangusapan, ano ito? Sapagkat hindi nila nalalaman kung ano yaon. At sinabi ni Moises sa kanila, ito ang pagkain na ibinigay ng Panginoon sa inyo upang kanin. 35. At ang mga anak ni Israel ay kumain ng mana na 40 taon hanggang sa sila'y dumating sa lupaing tinatahanan. Sila'y kumain ng mana hanggang sa sila'y dumating sa mga hangganan ng lupain ng Kanaan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. O tingnan niyo, maminamahal. Kung inyong napapansin, lahat ng binabanggit ko kanina, lahat po yun ay nangyayari. Amen. Nahati ang mapulang dagat, may pagkain silang mana, mayroong quail na bumababa para maging karne, dahil puro reklamo. May tubig na iniinom, iniingatan sila, hindi sila iinitan, dahil may cloud, pillar of cloud. Sa gabi, may pillar of fire. So, will provided. Will provided. Anong problema ng mga Israelita? Okay, anong problema? Napakaliwanag na ang mga Israelita ay hindi kontento. Sila, maminamahal, ay laging nagre-reklamo. Ano ba yan? Hindi na ako atin ng Wednesday dahil alam ko na kung sino magpipreach. Ay, grabe namang hirap pag-overnight. Buong magdamag, pagkatapos papagalitan lang tayo ni Kuya. Dahil tulog tayo. Pag-overnight naman, silang dalawa lang paulit-ulit na mapapakinggan natin. Ano ba yan? Ano ba ibig sabihin yan? Nagre-reklamo ka? Ang sabi ng Panginoon, bakit ka magre-reklamo? Will provided ka. Ngayon, maminamahal, ang kapayapaan sa iyong puso't isipan, saan ka pumaroon, araw-araw, andyan ang gabay ng Panginoon, nagre-reklamo ka. Ang gusto lang ng ating Panginoon, pumarito ka tuwing Miyerkules, Biyernes, Linggo, ipagtrabaho mo ang iyong kaligtasan, gawin mong nararapat, nagre-reklamo ka. Kasi po, walang pagpapalang dumarating. Kulang sa tibok, kulang sa blessing, kung ano-anong mga tinitingnan, anong sinisilip. Terribly, maminamahal, sa totoo lang, ito talaga yung totoong nangyayari. Sinabi rin sa pangalawa, not knowing, hindi natin alam, hallelujah, hallelujah, na lahat ng ating pangangailangan, hindi tayo papabayaan ng ating malapayan. Sabi nga niya, sa unang talata nating binasa, huwag kayong mag-alala kailanman, hindi ko kayo tatalikuran, hindi ko kayo pababayaan. Iingatan ko kayo, ipoprovide ko lahat ng iyong kailangan. Lahat. Unahin lang ninyo paghanap ang aking katuwiran. Paano tayo bibigyan ng pagpapala? Sabi namin, maaga kayong dumating para pagka pakikinig na ng salita ng Diyos, hindi tayo masasaktan. Dahil masasaktan tayo kapag nare-rebuke tayo na dumarating tayo, choir singing na, testimony portion na, hindi na natin maririnig yung pagpupuri, hindi na tayo nakakapagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Ang pagpupuri po ang nag-aalis ng lahat ng ito pong pagrireklamo. Ang pagpupuri po ang nag-aalis dito sa wala nating kaalaman. Kaya sabi nga nito, not knowing, hindi mo alam, hindi natin alam na itong palang simple na pagpupuri, nagpapalayas na masamang espiritu na andyan sa iyong tuklap, andyan sa iyong talukap. Hallelujah! Na kapag dadaanan ng huyuin ng hangin, tulog ka na. Bakit? Kung nandito ka sa joyful singing, nagbababling kami. Nandito ka sa solemn singing, naramdaman mo ang presensya ng Panginoon, wala kang maramdamang gutom,
Wala kang mararamdaman na pagrireklamo. Magpapasalamat ka dahil tuwang-tuwa ka. Punong-puno ka palagi ng bala. Punong-puno ka ng Espiritu ng ating mahal na Panginoon. Amen. Yung problema natin, maminamahal, the more na tayo pinangaralan, the more na tayo lumalayo. The more na inaayawan natin. Anong pagkakaiba natin sa mga Israelita? Kasi mga Israelita, maminamahal, pati si Moses, hindi nakarating sa Kanaan na aninag lang niya. Nasulyapan lang niya, nakita lang niya. Hindi talaga siya nakakarating. Dahil 20 years above, hindi nakakarating sa Kanaan. Ang 20 years below lamang ang nakarating sa lupang pangako. At kasama si Caleb at Joshua. Doon sa mga pinili ni Moses na 10 tiktik, purihin ang ating mahal na Panginoon, 2 lang ang nakapasa. Sa atin maminamahal, sa totoo lang, pasado na tayong lahat. Dahil alam na nating magpuri, alam na natin tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo, may tipanan tayo dito. Alam na natin ang pagbibigay, alam na natin lahat. Ang problema, nagre-reklamo pa rin tayo. Nagre-reklamo ka, pag pinapalakpak ka, pag pinasisigaw ka ng Hallelujah, praise the Lord, pag sigaw mo ng Hallelujah, praise the Lord, ang kalungkutan mo, lalayas sa pangalan ni Jesus. Pagsigaw mo ng Amen, praise the Lord, pagpapalakpak mo, maminamahal, tinataboy mo ang masamang espiritu na nagpapahirap sa iyo. Amen? Everybody shout, praise the Lord. Ito ang ating mahal na pastor, maminamahal. Hallelujah. Magigising na lang kami. Akala namin, akala mo may lindol. Sigaw lang pala ng mahal na pastor. Hallelujah, praise the Lord. Yung gabi, nagpupuri ang ating mahal na ebangelista. Talagang saksi po ako. Since 1986, up to 1999, maminamahal, magkasama kami sa pastoral. Grabe pag nagpuri. Dito, kung sino lang hahawak ng microphone at tiktak, iyon lang ang nagpupuri. Salamat sa mahal na Panginoon. Ating mga kapiling ng mga beloved choir members, matyagang magpalakpak, maagang gumising. Pero yung iba maminamahal, ginawang pahingahan talaga dito. Hindi pwede gawing pahingahan. Gawin natin ang kalooban ng mahal na Panginoon para hindi tayo magrireklamo, para tayo mapasalamatin, palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ano po yung pangatlo, maminamahal? Hallelujah. Gusto nating bumalik muli. Gusto ng mga Israelita bumalik. Sabi na, papatayin mo kami dito, Moses, sa ilang. Wala kami makain. Mabuti pa doon sa Ehipto. Kakain kami ng karne, kakain kami ng tinapay, may tubig kami doon. Pero hindi nila nakita yung himala. Bago sila lumabas, wala silang mainom na tubig. Dahil lahat ng tubig, naging dugo. Nakita nila, maminamahal, iniinom nila, walang dugo. Dahil sila talagang minahal ng ating mahal na Panginoon. Nakita natin ngayon, nag-pandemic na, grabe nang namamatay, milyon-milyon. Pero tayo, buhay na buhay. Hanggang ngayon, doon sa pandemic na yan, nalagpasan natin. Mayroon na namang kasunod na another round ng pandemic para kumita na yung mga businessman. Kung hindi tayo maminamahal, magbabantay. Dahil hindi tayo kontento, dahil mas gusto pa natin doon sa sanlibutan, abay madadamay na kayo, maminamahal. Das matindi na po yung kanilang pakawalan na pangalawa. Hallelujah! Dahil sa ngayon, maminamahal, wala nang masusulingan ng tao. Dito lang sa Pilipinas, bantayan ninyo. Sana tayo ngayon, maminamahal. Ang Mindanao, binabayo ng lindol. Halos araw-araw. Nililindol. Imagine yung bundok ng Bukidnon, nasa taas ng bundok yan, nasa mga 1,500 to 3,000 above sea level, binabaha. Grabe yan, imposible. Yan sa Kabisayaan, maminamahal, marami ng mga syudad lumulubog sa baha pag nag-high tide. Grabe na. Ibig sabihin, wala na tayong masusulingan. Ngayon, maminamahal, hindi tayo kontento sa katawagan sa atin ng ating malapay. Hindi na tayo dito sa buong katotohanan. Alam natin na tayo malaya. Purihin ang ating Diyos na buhay. Hallelujah! Anong inaantay natin, maminamahal? Anong inaantay natin? Bubuhos na basagan ng pagpapala? Paano ka makasalo? Andun ka sa likod. Patras ka ng patras, imbis pupunta ka sa harapan. Pag nagsabog dito ng kayamanan, itong mga children's choir ang unang makasalo. Kayo, ayaw ninyong sumalo dahil andyan kayo sa likuran. Dapat nagunahan tayo dito. Ang pagpapala ay nasa harapan. Iuna mong martanggap ang masaganang pagpapala. Pag
pagkilos naman ng Panginoon, ang kanyang Santo Espiritu, damay ka, maramdaman mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Anong sinabi mo, minamahal, ng Exodo 16:35? Kindly, praise the Lord. Amen. Sa aklat ng Exodo 16:35. Amen. At ang mga anak ni Israel ay kumain ng mana na 40 taon hanggang sa sila'y dumating sa lupaing tinatahanan. Sila'y kumain ng mana hanggang sa sila'y dumating sa mga hangganan ng lupain ng Kanaan. Exodo 14:22 hanggang 24. Amen. 14:22 hanggang 24. Ito po mga sulat. At pinatnubayan ni Moises ang Israel mula sa dagat na mapula, at sila'y lumabas sa ilang ng Shur, at sila'y lumakad na 3 araw sa ilang, at hindi nakasumpong ng tubig. At nang sila'y dumating sa Mara, ay hindi sila makainom ng tubig sa Mara sapagkat mabait, kaya't ang pangalang itinawag ay Mara. At inapusala ng bayan si Moises na sinasabi, anong aming iinumin? Amen. Talon sa 27 hanggang 31. Exodo 16:27, 14. Exodo 14. 14. Mukhang binalik natin yung binasa kanina. 14:22, 24, talon sa 27 hanggang 31. Exodo 14:22 22. hanggang 24. At ang mga anak ni Israel ay pumasok sa gitna ng dagat sa ibabaw ng tuyong lupa. At ang tubig ay naging isang kuta sa kanila, sa kanilang kanan at sa kanilang kaliwa. At hinabol sila ng mga Ehipsyo at nagsipasok na kasunod nila sa gitna ng dagat, lahat ng mga kabayo ni Faraon at kanyang mga karo at ang kanyang mga nangangabayo. At nangyari sa pagbabantay sa kinumagahan na minasdan ng Panginoon ng hukbo ng mga Ehipsyo sa gitna ng haliging apoy at lupa, at nilagalig ang hukbo ng mga Ehipsyo. Amen. 27 hanggang 31. 27 hanggang 31. At inuunat ni Moises ang kanyang kamay sa dagat, at ang dagat ay nagsauli sa kanyang dating lakas nang umumaga, at ang mga Ehipsyo ay nagsitakas at nilaginlin ng Panginoon ang mga Ehipsyo sa gitna ng dagat. At ang tubig ay nagsauli at tinagpan ang mga karo at ang mga nangangabayo. Sumakatuwid bagay ang buong hukbo ni Faraon na pumasok na sumunod sa kanila sa dagat. Walang natira kahit isa sa kanila. Okay. Numbers pala, I'm sorry. Numbers chapter 14 verse 22 up to 24, din italong sa 27 hanggang 31. Medyo nagkabalik-baliktad yung aking pong naisulat. Kindly. I'm sorry, maminamahal. Amen. Ng bilang, kabanatay 14, 22, 23, 24, pagkatapos talon sa 27 hanggang 31. Amen. Sapagkat ang lahat ng taong yaon na nakakita ng aking kaluwalhatian at ng aking mga tanda na aking ginawa sa Ehipto at sa ilang ay tinukso pa rin ako nitong makasangpo at hindi dininig ang aking tinig. Tunay na hindi nila makikita ang lupain na aking isinumpa sa kanilang mga magulang, ni sino man sa kanila na humamak sa akin ay hindi makakakita. 24. Kundi ang aking lingkod na si Caleb, sapagkat siya'y nagtaglay ng ibang diwa at siya'y sumunod na lubos sa akin, ay aking dadalhin siya sa lupain na kanyang pinaroroonan at aariin ng kanyang lahi. 27. 27 hanggang 31. Hanggang kailan titisin ko ang masamang kapisanan ito na nag-uupasala laban sa akin? Aking narinig ang mga pag-upasala ng mga anak ni Israel na kanilang inuupasala laban sa akin. Sabihin mo sa kanila, ako'y buhay, sabi ng Panginoon. Tunay na kung paano ang sinalita ninyo sa aking pakinig, ay gayon ang gagawin ko sa inyo. Ang inyong mga bangkay ay mga bubuwal sa ilang na ito, at yaong lahat na nangabilang sa inyo ayon sa inyong kabuuan ng bilang. Mula sa 20 taong
gulang na patanda na nag-upasala laban sa akin, ay tunay na hindi kayo papasok sa lupaing pinagtaasan ko ng aking kamay, na patatahanan ko sana sa inyo, maliban si Caleb na anak ni Jepone at ni Josue na anak ni Nun. Ngunit ang inyong mga bata na inyong sinabing magiging mga huli ay aking papapasukin at kanilang makikilala ang lupain na inyong itinakoy. Palakpakan po natin ang ating banal Panginoon. Yun po yung aking sinabi kanina, maminamahal. Hindi na nagkabaliktad yung binasa. Tingnan nyo, hindi nakapasok si Moses pati yung 20 years above ang edad. Ang nakakapasok, 20 years below lang doon sa Kanaan. Ang sabi rito, yung salitang upasala, yan ay murmurings, nagmumurmur. Laging nagmumurmur. Laging maminamal, nagre-reklamo. Reklamador. Sa ating buhay bilang mga tunay na mga anak ng Diyos, hindi po ugali ng Kristiyano ang nagmumurmur, nagre-reklamo. Huwag tayong magre-reklamo kung ano ngayon ang ating kalagayan. Amen. Magkano lang iyong kinikita, magkano lang iyong sinasahod, magkano lang iyong, hallelujah, ari-arian, ano lang ang mayroon ka, bagkus ang sabi ng Biblia, mapasalamatin ka. Bakit, maminamahal? Baka makatulad ka ng mga Israelita na hindi makapasok doon sa lupang pangako, doon sa Kanaan. Kung magrereklamo tayo na magrereklamo, hindi tayo makapasok sa langit. Hindi tayo magmana ng buhay na walang hanggan. Dahil walang reklamador doon sa langit. Wala pong umaayaw doon sa langit. Lahat, maminamahal, sumunod sa kalooban ng Malapanginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Pag hindi na natin maintindihan ang ikot ng ating pananambahan, yung ating mga nararamdaman, kung hindi na tayo okay sa mga nangangasiwa, kung tayo nire-review, kung tayo pinaalalahanan, wala na tayong gana. Pagre-reklamo yan. Binibigyan ka ng chastisement dahil nagkakamali ka, nagkakasala ka, hindi ka na susunod, magre-rebuild ka na, ikay aayaw na. Pag yan ay pagre-reklamo. So, maliwanag, maminamahal. Ang gusto ng ating mahal na Panginoon, hallelujah, ikaw ay huwag magreklamo. Ang gusto ng mahal na Panginoon, hallelujah, tayo po ay wala ng balikan dito. Wala ng pagbabalik sa dati nating mga buhay. Kinakailangan, magtumulin tayo doon sa harapan na pinatakbo sa atin. Yung ating ginagawa, alam na natin, maminamahal. Alam mo na, pagdating mo rito, makipag-ugnay ka sa ating mahal na Panginoon para manalangin, mapatawad, sumunod ka na sa pagpupuri. Dahil habang nagpupuri ka, maminamahal, yung pagpupuri na yan, nagpapaalis sa lahat. Pati karamdaman, mga problema, mga suliranin, lahat yan ay mawawala, maaalis. Yun ang sinasabi namin, example, maminamahal, habang nagpupuri ka, tulad ng punong kahoy, tumingin ka sa punong kahoy, nakita mong punong kahoy pag inampas ng hangin, yung punong kahoy sumasayaw, nahulog yung mga lantang dahon. Kapag sumasayaw, ikaw kapag sumasayaw ka, lahat ng karamdaman, problema, suliranin, nahuhulog lahat unti-unti yan. Ululugo-lugo kang papasok, paglabas mo, masaya at maligaya ka na. Hindi pa matapos, pagdating sa bahay, pag-uusapan mo pa ang mga himala na narinig mo, ang mga patotoo, ang ibanghilyo ng kaligtasan, ang kapuspusan, ang awitin, inaawit mo pa, hindi pa natatapos. Bakit? Maminamahal. Dahil kuntintong-kuntinto ka sa buhay mo. Amen! Tingnan mo yung hindi kuntinto, maminamahal. Pumasok na kasimangot. Paglabas, nakapadyak niyan. Ano ba yan? Pero kapag yan ay kontento, hallelujah, pagpasok dyan nakasimangot, pag-uwian, hallelujah, sumasayaw, nagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah, si Uncle Bulong, maminamahal, kapatid ng ating mahal na pastor, nagugulat yung mga Amerikano sa Amerika. Nagugulat. Lumuluhod si Uncle Bulong doon sa gitna ng mga highway, sa madaanan, nananalangin. Pagkatas pa rin magpuri, lumulundag, maminamahal. Sabi ng mga Amerikano, nasira na ng ulo. Pero tingnan niyo po, pinagpala ng ating mahal na Panginoon doon sa dako ng Amerika. Grabe, maminamahal. Magkasama sila ni Judge Charlo Almeida, yung first Filipino judge diyan sa dako ng Amerika.
Paano sila pinagpala? Dahil may mga nanalangin dito sa Pilipinas. May nanalangin sa inyong mga manggagawa. May nanalangin sa atin na manangasiwa. May nanalangin sa atin ating mga pastor, mga beloved babies. Ano bang kabalisan? Mayroon ka. Di makontento ka sa lahat ng mayroon ka. Di the more na maghahangad ka, the more na mawawalan ka. Lagi tayong lugi kung magrireklamo ka. Kung ikaw maminamahal, hallelujah, ay walang alam sa mga bagay na ito. Pabalik-balik, yung sinabi ng mga mangaral dito, pudpud ang iyong sapatos sa kakapunta dito, pero wala pa rin natutunan, wala pa rin nalalaman, pero matuto ka ngayong makontento. Isang tiyak na bagay, papasok at maghahari ang Espiritu ng Diyos sa iyong buhay. Makikita naman na pa yung tutulungan ka, paghinhawain ka, makikita mo, hallelujah, ang pagiging liberal, hallelujah, sa buhay espiritual na ito. Talagang makikita mo, minamahal, na ang pangako ng Diyos na huwag kang hindi ka iiwanan, hindi ka tatalikuran, lahat ng iyong pangangailangan, isusupply ng ating Panginoon. Yung patutuo kanina, maminamahal, may patutuo maminamahal doon sa Metro Manila. Nangungusap ang Panginoon, anak, lahat ng perang mayroon ka ngayon, ibigay mo sa gawain ng Panginoon. Nagulat siya, sabi niya, Panginoon, pamasahe namin, wala. Pero dahil nangusap ka, kahit pamasahe, wala. Wala talaga, lahat, ibinigay. Eto, bahala na Panginoon, maglakad kami. Naglakad pa uwi. Pagdating niya sa bahay, maminamahal, kinabukasan, nalangin sila. Walang makain, wala, fasting na galing sa gawain, fasting pa pagdating. Kinabukasan may dumarating, maminamahal, na pagpapala. Hindi nila kilala. Nung dumating, ang sabi na, itong tahanan ninyo, nasa squatter area, itong tahanan ninyo, ipapagawa ninyo ito. Magpatayo kayo ng doble, dalawang andana na bahay. Suplayan ko kayo sa inyong mga pangailangan, lahat-lahat. Ang sabi niya, grabe, nung mangusap palang malapay na magtapat ako, magbigay ako na ay kasabong bahagi tandog. Mayroon palang pagpapalang nakalaan sa akin. Grabe, maminamahal, hindi sila makapag-isip. Paano sila magkaroon ng dalawang palapag na bahay na samantalang yung kanilang naririnig, nangungusap lang ang malapay nun, anak, ibigay mo lahat ng pera na mayroon ka ngayon. Let's say, kung isipin mo, tao lang tayo. Sige, malapay yun, kahit maglakad ako. Dahil sinabi mo, ginawa. Sinong tao nakakasangkapanin, nakakatok kinabukasan, lahat ng kanilang pangailangan, pagkain, lahat ng supply nila, pagpatayo ng bahay nila, to story, ipapagawa. Sige nga, Diyos ang lahat ng may plano sa buhay natin. Kaya nga ang gusto lang ng Panginoon sa atin, makontento tayo sa ating buhay ngayon. Huwag magmalabis. Amen. Amen! Everybody shout, praise the Lord. Exodo 23:25. Dalawang bersikulo na lang ito. Medyo, semi-Bible study ito, maminamahal. Medyo nagkabaliktad-baliktad lang yung ating pong nabanggit na mga talata. Amen. Sa Aklat ng Exodo, Kabanata 23, sa talata 25, ang sulat, at inyong paglilingkuran ang Panginoon ninyong Diyos, at kanyang babasbasan ang inyong tinapay at ang inyong tubig, at aking aalisin ang sakit sa gitna mo. Tingnan niyo po, atin lang daw paglilingkuran ng ating mahal na Panginoon, babasbasan ang lahat. Tinapay, trabaho, negosyo, hanap buhay, lahat, babasbasan. Kaya nga yung ating minamahal mga kapatid, nagpapatutuo, tunay at buhay talaga, maminamahal. Bisa tumitingin tayo, maminamahal, sa mga paghihirap natin ngayon, mga problema natin kinakarap. Sinabi ng Romans, last verses, Romans chapter 8, verse 35, up to 39. Yan, maminamahal. Ito, tapusin natin lahat dito sa versikulong ito. Kindly, Romans chapter 8, verses 35 up to 39. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Roma, Kapitulo 8, ang talata po ay 35 hanggang 39. Ganito po ang sinasabi, sino ang maghihiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo, ang kapighatian o ang kahapisan, o ang pag-uusig, o ang kagutom, o ang kahubaran, o ang panganib, o ang tabak. Gaya ng nasusulat, dahil sa inyo kami pinapatay sa buong araw, kami ay nabilang na parang tupa sa patayan. Hindi kundi sa lahat ng mga bagay na ito ay tayo higit pa sa mga mapagtagumpay sa pamamagitan niyong sa atin ay umibig. Sapagkat naniniwalang lubos na kahit ang kamatayan man, kahit ang buhay,
kahit ang mga anghel, kahit ang mga pamunuan, kahit ang mga bagay na kasalukuyan, kahit ang mga bagay na darating, kahit ang mga kapangyarihan, kahit ang kataasan, kahit ang kababaan, kahit alinmang sa ibang nilalang, ay hindi makapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na nasa kay Kristo Jesus na Panginoon natin. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan mo, minamahal? Kapag kontento ka na, walang makapaghiwalay sa iyo sa pag-ibig mo kay Kristo, sa paglilingkod mo sa ating mahal na Panginoon. Amen? Ngayon, minamahal, sad to say, pagkatapos tayong pagpapalain, minsan nga nakakalungkot, gawain na mismo ng malapayang talikuran natin, aayawan natin. Terribly. Walang pagkakuntinto. Anong hinanap natin? Mga gawain ng ibang gawain? Na alam natin, ano idinudulot? Galing na tayo doon. Wala tayong napapala. Gawain mismo ng malapayang nandito na, aayawan natin. Wala kang pagkakuntinto, sa totoo lang. Hindi ka nakukuntinto sa mga mangangaral ninyo. Hindi tayo nakukuntinto sa ating mga mangangaral. Pero ako, kuntintong-kuntinto ako, ang aking buong sambahayan. Kuntintong-kuntinto ako sa pangangaral ng ating mahal na pastor, ng mga beloved babies, ng mga mangangaral natin. Bakit? Sa kanilang mga pangangaral, sa ating mga pangangaral, nananatili tayo ngayon. Hindi tayo natitinag. Hallelujah! Purihin ang Diyos! Amen! Kaya pagpahingahin natin ang ating mga sarili. Mag-isip tayo ngayon, minamahal. Matagal na tayo diyan sa pagkaalipin ng gusto nating yumaman. Gusto natin lang maging somebody. Wala namang nangyayari. Sa totoo lang, bakit hindi mo himay-himayin? Hanapin muna ang katuwiran ng mahal na Panginoon. Sundin muna ang kalooban ng mahal na Panginoon. Gawin muna ang kalooban ng mahal na Panginoon. Magtiyaga ka muna. Isang tiyak na bagay. Pasasaganain ka rin pagdating ng araw. Tulad ng mga pinagpapalang mga anak ng Diyos na ating kapiling. Kaya habang awitan natin ang ating mahal na Panginoon, maminoon sa hapong ito, huwag kang madiskontinto. Pakontinto ka sa lahat ng bagay. Dahil ang Diyos ang nakakaalam sa lahat ng iyong pangangailangan. Hindi ka niya tatalikuran. Hindi ka niya aayawan. Patuloy ka pasaganain ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. I know what you've been hearing. I've seen you hide your fears. Embarrassed by your weaknesses. Afraid to let me hear. I wish you know how much I long to understand. No matter what happens, I'll never let go of your hand. I know that you've been forsaken by all you've known before. When you failed your expectations, they frowned and closed the door. But even if you harm yourself, should you lose the will to stand, no matter what may happen, I'll never let go of your hand. The life that I have given you, no one can take away. I've sealed it with my spirit, blood and water. The everlasting fire is coming with you. It is stronger than the world you've seen and heard. Hallelujah. Hallelujah. Purihin ka aming pinakamamahal na Panginoong Isus. Mga minamahal, ating napakinggan, inyong napakinggan ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Napakinggan ang ebanghelyo ng kaligtasan, mga minamahal. At ito, mga minamahal, ay napakahalaga sa iyong buhay.
sa ating buhay, mga minamahal. Hallelujah. My life I give you, no one take away. I'm sealed it with my spirit, blood and water. The everlasting Father is coming after you. I'm stronger than the world you see and love. The love that I have given you, no one take away. I'm sealed with my spirit, blood and water. Everlasting Father, He's holding Hallelujah. Mga minamahal, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal. Malinaw ang salita ng ating dakilang Diyos na sa lahat ng bagay, tayo ay makontento, mga minamahal, sa lahat ng biyaya ng ating dakilang Diyos. Tayo ay makontento, mga minamahal. Ayaw ng Diyos na tayo ay mapalayo at mawalay sa Kanya. Lahat ng mga bagay, lahat ng mayroon ka, mayroon tayo, ito'y galing sa ating dakilang Diyos. Lahat ng iyong nakikita, kaliwat, kanan, sa taas at sa bababa, ito ay galing sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ng mga bagay na mayroon tayo, ito ay ating iiwan, mga minamahal. Maiiwan ito sa sanlibutan. Nais ng ating dakilang Diyos na tayo ay makontento. Maaring sa iyong buhay, sa ating buhay, hindi tayo nakontento, tayo ay lumayo sa ating mahal na Panginoong Hesus. Tayo ay nang lupaypay, tayo ay nang lamig. Ngunit sabi sa salita ng ating dakilang Diyos, hindi ka malamig, hindi ka mainit, ikaw ay maligamgam. At kung ikaw, tayo ay maligamgam, tayo ay isusuka ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya sa ating buhay, mga minamahal, mahalaga na tayo ay maglingkod sa ating dakilang Diyos. Ecclesiastes Kapitulo 12 ng talata 13, na lahat ay narinig. Napakahalaga, mga minamahal, ang maglingkod sa ating dakilang Diyos. Daang sabi sa salita ng ating dakilang Diyos, ang buong katungkulan ng tao ay maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't sa ating buhay, tayo, mga minamahal, ay manatiling mainit na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kahit sa ating mga beloved bisita, sa ating mga beloved visitors na nandito ngayon, maging sa ating live webcast viewers na baguhan, sa ating bisita, napakahalaga ang kaligtasan. Ang kaligtasan, napakahalaga sa buhay mo, sa buhay natin, mga minamahal. Ang kaligtasan ay hindi bukas, hindi sa mga susunod na buwan, kundi ngayong oras.
sa oras na ito dahil hindi natin alam, hindi natin hawak ang ating buhay. May 4 na reglamento ng kaligtasan upang ating makamit ang ipinangako ng ating dakilang Diyos, ang langit at ang buhay na walang hanggan. Unang reglamento ay ang pananampalataya. Kinakailangan na mayroon tayong pananampalataya dahil sabi sa salita ng ating dakilang Diyos, Hebrew chapter 11, verse 6, "But without faith, it is impossible to please God." Napakalaga sa iyo, sa ating lahat, na mayroon tayong pananampalataya, na mayroon tayong pananampalataya, na mayroong nag-iisang Diyos na buhay, walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At pangalawang reglamento, repentance, pagsisisi. Sabi sa aklat ng Romans chapter 3 verse 10, gaya ng nasusulat, walang matuwid. Romans chapter 3 verse 23, "For all have sinned and come short for the glory of God." At walang nakarating sa kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Lahat ng tao ay nilikha ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, pero hindi lahat ng tao ay hindi anak ng Diyos. Yun lamang mga kumikilala at tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang pinagkalooban ng karapatan na maging anak ng Diyos. John chapter 1 verse 10. Tayo bilang magkasalanan, ating ipahayag ang ating mga kasalanan. John chapter 1 verse 9 na ang sabi, "If we confess our sins, He is faithful and just and cleanse us from all unrighteousness." Tapat ang ating dakilang Diyos at tayo ay patatawarin sa ating mga kasalanan. At pangatlong reglamento, ang bautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang bautismo po sa tubig ay hindi po ito paglipat ng relihiyon, kundi ito po ay pagsunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil sabi sa aklat ng Gawa, Kapitulo 2 ng talatay 38, ang sabi dito, "At sinabi sa kanila ni Pedro, mangagsisi kayo at mangagbautismo ang bawat isa sa inyo sa ipagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo." Mapalad ka, mapalad kayo dahil kayo ay tinawag ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ang pang-apat po na reglamento po ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Sabi sa salita ng ating dakilang Diyos, ang tao na walang espiritu ng ating dakilang Diyos ay hindi sa Kanya. Romans chapter 8 verse 9 ang sabi, "Datapwat kayo'y wala sa laman kundi nasa espiritu. Kung gayo'y tumitira sa inyo ang espiritu ng Diyos, datapwat kung ang sino mawalang espiritu ni Kristo, siya'y hindi sa Kanya." Mapalad po kayo mga minamahal dahil nandito kayo tinawag ng ating dakilang Diyos na ang bautismo sa Espiritu mga minamahal, kung inyong nakita kanina during sa papuring awit ng ating mga beloved choir na sila ay may umiiyak, may nagsasalita ng iba't ibang wika, may talagang nandyan ang kagalakan, yan na po ay bautismo sa Espiritu. Tatanggapin po ninyo yan, depende po sa inyong pananampalataya. Amen.
At tayo po ay manalangin at atin pong tanggapin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Inyo pong itaas ang inyong dalawang kamay sa ating mga beloved bisita. Itaas po ang inyong mga kamay, tanda ng pagsuko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sumunod po kayo sa panalangin ito. Dakilang Diyos, ang maraming banal, sa makapangyarihang pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, maraming salamat sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking natanggap, narinig. Narito ako sa iyong banal na harapan, humihingi ng kapatawaran, patawarin mo ako sa aking mga kasalanan, pagkukulang, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon, Diyos at sariling tagapagligtas. Isulat mo po ang aking pangalan diyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Gawin mo akong tunay na Kristiyano sa gawa, sa isip, at sa katotohanan. Amen. Kami na lamang po ang mananalangin. Hallelujah. Dakilang Diyos, amang banal na mapagpala sa makapangyarihang pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Narito ang mga kaluluwa o Diyos na tumanggap sa iyo, Panginoong Hesus. Maraming salamat sa kanilang buhay. Patuloy na sila ay pagpalain, Panginoong Hesus, at sila, Panginoong Hesus, ay patuloy na samahan sa kanilang buhay, patuloy na sila ay ingatan, Panginoong Hesus, na sa pakikinig ng salita ng ebanghelyo ng kaligtasan, Panginoong Hesus, sila ay magkaroon ng pananampalataya. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay dadako po sa mas healing at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder Saldi de Guzman. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po mga minamahal. Darako po tayo mga minamahal sa kahilingan natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kung ano pong mayroon mga minamahal sa inyo ng mga problema, suranin, mga karamdaman, mga minamahal. Ang sabi po ng banal na kasulatan mga minamahal sa Hebrew mga minamahal, sa Diyos mga minamahal. Ang Diyos mga minamahal, sapagkat ang Diyos ay hindi liko mga minamahal sa ating mga gawa at ang pag-ibig na pinapakita natin sa kanyang banal na pangalan hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal. Tayo ay nagsisipaglingkod, mga minamahal. Kaya ipabatid natin, mga minamahal, yung ating mga kahilingan sa mahal na Panginoon. Yun po yung sabi ng banal na kasulatan. Let our supplication be known to God. Kaya, mga minamahal, ipagkakalo po ng ating pinakamamahal na Panginoon lahat ng pangakong yan. Dumalangin po tayo, mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala naming Amamang Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Narito po kami, mahal na Panginoon, dumudulog sa trono ng iyong biyaya sa ruklukan ng iyong awa sa kalangitan, mahal na Panginoon. Humingi po kami ng habag, kapatawaran ng aming mga pagkukulang at pagkakasala, mahal na Panginoon. Ayon sa iyong pangako, mahal na Panginoon, batid mo, mahal na Panginoon, ang aming mga kahilingan, mahal na Panginoon. Ang sabi mo, mahal na Panginoon, kami iyong kakahabagan sa pag-ibig na pinapakita namin sa iyo, mahal na Panginoon. Kaya salamat po, mahal na Panginoon, sa iyong dakilang kahabagan, mahal na Panginoon. Aming dinadalangin po ang lahat na ito sa pangkalatang panalangin ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Sa ating pong mga bisita, sa ating mga webcast viewers po, mga minamahal, kung ano po yung ginagawa namin dito, mga minamahal, sundin niyo po, mga minamahal, upang kayo ipagpalain ng lubos, mga minamahal. Praise the Lord po, mga minamahal.
Itaas po natin ang dalawang kami natin doon sa mga may mga problema, suliranin, mga minamahal, mga afliksyon, mga anxiety, mga yung depressed po sa ating buhay, mga minapapawiin po ng mahal na Panginoon at papalitan niya po ng kagalakan. Una sa lahat, tilingin po natin yung unang pag-ibig natin sa mahal na Panginoon, mananatili hanggang sa kanyang pagbabalik, mga minamahal. Sa may mga karamdaman, mga minamahal, ipatong niyo po yung kanang kamay ninyo sa inyong ulo, mga minamahal, at yung karamdaman ninyo, yung kaliwang kamay ninyo, mga minamahal, ipatong natin sa ating karamdaman, mga minamahal. Sumampalataya po tayo, mga minamahal, sapagkat ang pananampalataya, mga minamahal, ay lubos na kinalulukdan na mahal na Panginoon at ipagkakaloob niya po ang lahat na ito, mga minamahal. Kaya sawayin po natin, mga minamahal, ang ating mga karamdaman, mga minamahal. Sa makapangyari ang pangalan ni Jesus, aming pinalalayas ang lahat ng uri ng karamdaman. Sa pangalan ni Jesus, anumang uri ng karamdaman, incurable sickness and disease, sakit sa baga, cancer, breast cancer, ovarian cancer, enlargement of prostate, diabetes, kidney, hypertension, diabetes, gamot, high blood, lahat ng karamdaman, problema sa mapawi ka sa makapangyarihan pangalan ni Jesus. Lahat ng karamdaman sa pangalan ni Jesus, kasaot, be healed in the name of Jesus. Be healed in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In Jesus' name. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the name of Jesus. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Doon po sa mga baguhan po, mga minamahal, sa ating mga bisita, mga minamahal. Sa ating mga webcast viewers, mga minamahal, tatalon po tayo ng 3 bisis, mga minamahal, at isisigaw po natin ang haleluya. Ano po ang ibig sabihin ng haleluya, mga minamahal? Sa religion, ang sabi doon, mga minamahal, ang haleluya sa unang talata, mga minamahal, kaligtasan, kapangyarihan, kaluwatian, naukol lamang sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Kaya kung nasa panganib po kayo, mga minamahal, sumigaw lamang kayo ng haleluya, may lindol, may bagyo, o sakuna, mga disgrasya, mga minamahal, hindi may nasagit na kayo ng kababagaban, digmaan, mga minamahal. Sumigaw po tayo ng haleluya, mga minamahal. Full unto me, I will show the great mighty things that know is not. Nakikita niyo buhay ang Diyos, mga minamahal. Kaya tumalon po tayo na may pananampalataya, sabi ng banal na kasulatan, na tinanggap na po natin, mga minamahal, yung kahilingan natin. O, salamat sa ating dakilang Diyos na buhay. O, purihin ka, O Diyos. Tumalon po tayo ng 3 bisis, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. For the kingdom, the power, the glory, praise, great honor to thee is yours forever and ever. Amen and amen. Yan na po nagtatapos, mga minamahal. Darako na po tayo sa announcement po natin. Ating beloved Marlon po. Nandito na po. Praise the Lord po. Amen. Palakpakan po natin minsan ang ating Diyos sa buhay. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na tayo, mga minamahal. At bago tayo dumako sa ating pong regular na announcement, ay meron po tayong child dedication po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At ating pong bagitin po ang pangalan po ng bata po na ialay sa mahal na Panginoon. Ating pong ito po, marahil ito po ay brother po ba? Glenard po, brother o sister po itong bata na ito. Glenard D. Mirador, brother po, marahil, Jael Jr. po, mga minamahal. Brother Glenard D. Mirador Jr., ayan po yung pangalan ng bata na ialay po, at ang kanyang pong father ay Glenard B. Mirador, at mother ay at po sister Verda May D. Mirador. Amen. Narito po yung mga godparents po o yung mga sponsors po. Bagitin po natin isa-isa upang mamaya po after ng closing prayer, kayo po ay makalapit na po dito po sa harapan. Ating pong Brother Gerardo Frias, beloved Brother Renato Ganiban Jr., beloved Brother Aaron Gural, beloved Brother Aaron Bumanglag, beloved Brother Diosdado de la Cruz, beloved Brother Alvaro de Guzman, beloved Brother Glenn Mark Nicolas, at beloved Brother Michael Mark Rosario. Amen. At dito naman po
sa godparents po mga beloved sister, ating pong beloved sister Mercedes Orvelios, beloved sister Rodora Foronda, beloved sister Maria Teresa Rosario, beloved sister Christine Joy de Guzman, beloved sister Ronabel Jimenez, beloved sister Mary Chris Amantiad, beloved sister Mary Rose Palaganas, at beloved sister Joy Quijado. Amen. At mamaya po inulit po natin after po ng lay hands, ng closing prayer, ay lumapit lamang po kayo dito po sa harapan dito po sa pulpito para sa child dedication po. Amen. Praise the Lord. Tayo po maminamahal, idara ko na sa regular na announcement po, tuloy-tuloy po ang balagawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Huwag natin kalimutang dumalo. 3 times a week po maminamahal, itong darating na Miyerkules, ang ating pong midweek service mag-start tayo alauna ng hapon at matapos na po tayo 5 ng hapon. At ang Friday naman po maminamahal ay overnight prayer po yun maminamahal. Nag-start na alas 9 ng gabi at matapos na po alas 6 na umaga na po ng Sabado. At itong darating na linggo mga minamahal ay first Sunday of the month po ng September po mga minamahal. Kaya yung po ating pagkatang natin pong Holy Supper. Amen? Kaya meron pong karagdagan 1 hour po doon sa regular nating banal na schedule po from 9 a.m. ng Sunday, itong darating na Holy Supper from 9 a.m. Matatapos po tayo alas 4 ng hapon. Amen. At huwag natin din kalimutan yung ating mga pag-aalay ng mga pag-uuyuno at tayo mag-join sa puri at pag-stayin po panalangin dito po sa pastoral house. Purihin ang ating Panginoon. Sa ating pag-uwi, mga minamahal, idaan niyo po yung 5 piso, 10 piso, ihulog dyan po sa maliit na box po dyan sa inyong likuran. Yung lahat ng malilikom na yan, mga minamahal, magagamit upang masuportahan at tuloy-tuloy ang magawa ng Panginoon through TV program, mga minamahal. At huwag natin kalimutan ang maghayo, ibahagi natin si Kristo ang kaligtasan, buhay walang kasapiling niya sa ating mamahal sa buhay, hindi pa natin nakasama magligo sa mga Panginoon, i-share po natin ang Panginoon. At syempre, mag-follow up tayo sa ating mga kapatiran, nabihira natin makasama magligo sa mga Panginoon, i-remind lagi natin sila na napakahalaga ng pagdalo at sila ay miss na hinahanap ng Panginoon. Amen? At sa atin naman pong mga beloved sisters, kung kayo may mga katanungan na nais kayong linawin sa spiritual po na buhay pananampalataya, ilapit nyo naman po sa ating pong beloved Ate Divine, dyan nasa likuran po sila, beloved daughter natin po beloved ordained preacher, at sa ating mga beloved brothers dito po sa luhuran natin po beloved ordained preacher, handa po nila kayong paglingkuran. Amen? At sa ating pong mga minamahal, pagtapos ng ating pong balagawain, after ng closing prayer, may lay hands po. Amen? Lumapit lamang po kayo dito sa harapan para mailihans po kayo, manalangin na po kayo sa kinuupan, ano man ang inyong pangailangan, kagalingan ng karamdaman, pagbabago ng buhay, kapag maipatong ang kamay ng mga minamahal na prayer warriors po ay maipatong sa inyo, mga beloved elders, ay kayo po ay manampalataya, kayang-kaya kayong pagalingin ng Panginoon. Amen? At inulit po natin, after rin po ng lay hands, ng closing prayer, lumapit na lamang po dito yung iaalay po na bata at kanyang mga magulang at siyempre yung mga godparents po. Amen. Kung wala na po, amen. Tayo po tumayong lahat mga minamahal. Tayo po idarako na po mga minamahal sa ating po panapos na panalangin. Amen. Tayo po tumayong lahat mga minamahal at tayo magkaisang magpasalamat sa ating Panginoon sa matagumpay pinagpapalagawain sa maghapong ito. Amen. Narito po ating beloved elder brother Romy Benitez upang tayo po ay pangunan sa ating pong closing prayer. Amen. Thank you.